kapuso, ako si Chef Rochelle Suwico. Nandito tayo ngayon sa Dasmariñas, Cavite at ang bida ngayong umaga ay kamyas. Ang recipe natin ngayong umaga ay ginataang kamyas. Ang mga sangkap ng ginataang kamyas ay gata, bagoong alamang, siling panigang, luya, sibuyas, bawang, sili, mantika, paminta, asin, at syempre, ang bida natin, kamyas. Painitin muna natin yung ating kawali. Gisa na natin yung luya. Inuuna ko yung luya kasi para mas maging malasa siya. Susunod na natin yung sibuyas. Tapos yung bawang. Sunod na natin yung bagoong alamang. Yan, ang bango na niya. Ang bango na niya, diba? Saka na natin ibuhos yung gata. Saka na natin ibuhos yung ating pinigang kamyas. Pwede nating ilagay yung siling panigang. Kung mahilig kayo sa maanghang, pwede nating dagdagan ito ng mas marami pang siling labuyo. Yan. Sa amin sa Bicol kasi mahilig kami sa maanghang, kaya the more na maraming sili, mas masarap. Mas mapaparami ka talaga ng kain. Saka natin idagdag yung gata. Simmer lang natin siya ng mga 5 to 10 minutes. Yan, luto na ang ating ginataang kamyas. Pwede na natin siya i-plating. Ayan mga kapuso, ready to serve na ang ating ginataang kamyas.